Magandang hapon mga kapatid. Ako nga pala si Baby Crisadela sa Cruz at nagbabalita. Niyanig ng 6.9 na lindol ang ilang bahagi ng Mindanao ngayong hapon ng linggo. At ayon sa PBOX na italang epicenter ng lindol sa layong 6 na kilometrong northwest ng bayan ng Padada sa Davao del Sur. Sabi ng PBOX, sinumok ng Malacanang ang bayan na magkisa at manatiling kalmado para sa posibleng aftershock. At yun lamang po at nagbabalita. Good day to everyone. So now, class, we have to tackle about what happened yesterday. So nabalitaan mo guro ninyo no nga gusto jud kay linog og kita jud ninyo sa TV sa mga tao nga naggrato jud sila wala sa kabalo silang dapat buhaton kay lagi nagpanik na sila sa nitabo nga linog. So karon itackle na to is about DRRM. O karon i-introduce na ko sa inyo ha kay nako kani siya tabang sa tua o para maging aware mo kung unsay dapat buhaton og naay linog. So karon ato sa sabton kung unsa na ang DRRM. So DRRM, which stands for Disaster Risk Reduction and Management, is a working group of various government, non-government, civil sector, and private sector organizations at the government of the Republic of the Philippines, which is established by Republic Act 10121 of 2010. It is responsible for ensuring the protection and welfare of the Filipino during disasters and other emergencies. And now I am going to give you an information kung unsay dapat buhaton o unsay dapat dalaon in case na ay linog. So the first thing that you should consider in times of crisis like earthquake is to know your risk. So diri dapat makabalo mo kung aha ang fault line sa earthquake. Basig dito na day dapit sa inyong lugar no ang fault line or dira na jud mismo sa inyong lugar. So delikado kayo na. And especially, dapat maging aware mo sa mga seismic hazards like sa steep hills na pwedeng mag-result sa landslide o ocean ports na pwedeng mag-result sa o tsunami as an aftershocks o sa mga poorly constructed buildings na dali kayo mahugdo no kay delikado kayo basig madatugan mo, so dapat maging aware ta na. Second is to create a disaster plan. So, importante juga yung every family kay naay disaster plan. So, dira kay nagsabot mo kung aha mo dapit magkita-kita or dapit ang safe place nga inyong adtuan after an earthquake. And the third thing that you should do is to prepare an emergency kit. So, dira mag-prepare mo og extra battery, food, clothes, and allowance. So, during an earthquake, the first thing that you should do is to execute the drop, cover, and hold. So, I know nga, nanamoy, alam ani no kung unsa ni. So, dapat, kabalo jud mo ani, kay mao ni pinaka-importante yung buhaton pag nailinog. The second one is to stay away from falling debris. So, pag linog, mag-shaking-shaking, so naay pwede nga matagak, no? For example, if naay flower base na mabuakay or glass, so dapat magpalayo di mo dira kay para dili mo matagakan to avoid injury or danger situation. So, after an earthquake, be prepared for a possible aftershock. So, dapat mag-gather mo mga information from television or radio kung unsay mga mahitabo no after sa linog. Then, dapat maging alerto mo sa mga possible nga mahitabo nga aftershocks. Then, second one is dapat namo safe na lugar no kanang wala mga puno nga pwedeng matumba ug mga buildings no nga pwedeng mahugdo no then mo nang delikado kaayo, so dapat malikay tayo sa mga I hope you've learned something from what I discussed. So karon magtawag ko estudyante kay akong pangutan-on. So for you Mark, unsay dapat buhaton pag daay linog nga mahitabo? Ang buhaton ma'am if maglinog ma'am is magda, cover and hold ma'am, magpalayo sa mga butang na mahulog ma'am o magpalayo sa window ma'am. Very good answer, Mark. So for you Kyle, unsay dapat na dalaon if in case na ay linog? Para sa kuha ma'am, kung in case na nailinog, dapat natay dalang mga pagkaon, mga tubig, mga canned goods, at mga importante na papeles, extra na kwarta, o magdala po ito og first aid kit, mga flashlight, and extra na papeles.
Ikaw, Maribel, unsay dapat buhaton pag human sa linog? Kuan ma'am, kinang model safe na lugar like evacuation area and then magpalayo sa dagat kay possible na mag-tsunami then mag-cover kung ato ka sa kanang safe na lugar mag-cover na po siya sa imo wala. Ang mga dapat buhaton after sa linog is maging ready sa mga aftershocks. Tas padayon Japon ng pag-cover sa ulo. Tapos pag human sa linog, marito sa pinakamadali o pinaka-safe na agyanan or kaya gawas ka sa bintana. Tapos maminaw sa mga radio or sa TV about sa linog. Mag-ingat din sa mga mga na-damage na buildings o sa mga chimneys kay basig mahulugan ka. Tapos adto ka sa clear na area or field kanang walay mga building or mga puno or kaya adto ka sa evacuation area, then wait ka na mag-announce na okay na. Okay, class, I believe that's all for today. See you tomorrow. Class dismissed. Uso na sa linog. Ana si ma'am, mo-prepare og mga emergency kits, pagkaon, og mga gamit and all. Nahibalo sa tanan na niundang na ang linog o sa karon wala pa na report ng mga casualties o building damage. Magbantay ta ninyo para sa mga aftershock o kini sa KLGN Datina. Keep safe and God bless. Magandang hapon mga kapatid. Ako nga pala si Baby Crisadela sa Cruz at nagbabalik. Okay, class, I believe that's all for today. See you tomorrow. Class dismissed. Ang buhaton ma'am is maglinog ma'am is magda cover mo palayo sa mga butang na para sa mga ma'am Ang mga
dapat buhaton after sa linog is maging ready sa mga aftershocks. Kuan ma'am, mato safe na lugar. Ibalo sa tanan na yun daw na linog o sa karon wala pa yung na-report na